Magra-ride nga pala kami papuntang Cape Santiago, Calatagan, Batangas. Ang mga kasama ko pala ay si Topper JM at Sylvester. Mga kapitbahay ko sa aking tinutuloyang apartment. 6am pa lang ay ride out na kami papuntang Vista Mall Santa Rosa Laguna para doon kami magkita-kita. Kaso ito ang nangyari. Hindi rin kami nagtagal doon ni Topper para magintay kasi buong akala namin ay walang bayad ang parking. Wala naman talagang bayad. Mga 30 minutes siguro pero pag nag-exit ka doon, doon ka nasisingilin. Dumiretso na nga kami sa may shell malapit sa Nobali para doon na lang kami magantayan. Unang dumating ay si JM habang kaming dalawa ay naghihintay. Si Sylvester naman ang huling dumating. Mga 8.50am siguro kami nakaalis ng Shell at diretsyo na kami ng Tagaytay. May konti lang traffic bago mag PNPAC lang. Nung nakalagpas na kami, wala na masyadong traffic. Napansin ko yung gas ko ay 3 bars na lang pero umabot pa ito ng Kalatagan, Batangas. Sobrang tipid talaga ni Click. So ang nangyari sa aming biyahe ay ganito. Sobrang bilis ni Sylvester kasi naka Ninja 100cc. Ako naman ang sumunod sa kanya. Bali siya lagi ang nauuna sa aming apat. Ako naman ang habol ng habol sa kanya. Since kaming tatlo ay scooter at underbone na 125cc. Yung dalawa naman ay naiwanan at hindi nila napansin na dumiretso kami. Hindi kami lumiko papuntang Lemery. Bali ang nangyari, lumagpas na kaming dalawa ng arko ng nasugbo hindi na nila kami napansin at nakapasok sila ng way papuntang Lemery. Habang inaantay namin sila, naisip ko na balikan pero inantay na lang namin kasi baka magkasalisi. Maya-maya ay andyan na rin sila. Sobrang haba pala nung highway doon sa dinaanan namin sa nasugbo. Sobrang na-enjoy ko yung kalsada. Dahil sa mahaba at walang masyadong traffic, as in sobrang haba talaga. Si Sylvester pa rin ang nauuna. At ako naman ay pangatlo sa amin para wala nang maiwanan. Medyo aantukin ka lang ng onte since walang masyadong sasakyan sa daan. Sobrang lakas pa ng hangin. 113 km pala ang layo simula sa amin papunta sa aming pupuntahan. Mahigit dalawang oras at kalhati ang iyong lalakbayin. Maya maya pa eh nakarating na rin kami sa bayan ng Lian, Batangas. Nung nakaabot na kami ng bayan ng Kalatagan, doon ko na napansin na nag one bar ang status ng aking gasolina. Naisip ko na kaya hanggang doon sa mismong aming pupuntahan. Pero naisip ko rin na baka madalang yung Petron gas station doon. Since nalagpasan ko yung unang Petron na nakita ko habang tinatahak ko yung daan papuntang Cape Santiago at napag-iwanan na ako, naisip kong balikan para doon na lang ako magpagas. Hindi ko pa kasi kabisado yung mismong bayan since first time ko lang pumunta doon. May nakita kasi akong gas station na ang mahal ng per litro. Kaya doon na lang ako nagpagas sa may Petron. Nakuha ako lang ng 66.50 per liter. O oh, diba, mas mura. Pultang pa. So yun, medyo malayo na sila sa akin, kaya dire lang hanggat hindi ko sila nakikita. Nagpahinga lang sila sa gilid since wala pa ako. Konting kwentuhan, ganyan. Simula doon sa tinitigilan nila, nasa 13 km na lang ay makakarating na kami. Medyo malayo layo na rin ang aming natakbo simula sa aming bahay at medyo mainit na rin. Kung pupunta rin kayo ay kailangan nyo magbayad ng 30 pesos each para sa tourism fee at 50 pesos naman para sa entrance fee. Once na makarating kayo, bubungad sa'yo ang napakalawak na karagatan at tahimik na lugar. At ang sarap mag-relax, sobrang tahimik na mahangin ganun. Bubungad din sa'yo ang lumang lighthouse at yung helicopter. Lumagpas nga pala yung dalawa na akala namin ay nasa loob na. Hindi nila napansin yung maliit na land mark sa Bukana. Medyo mabato lang ang daan ng papasok sa loob at akala mo walang tao. Which is meron din palang mga bumisita at hindi lang kami. Nakakatuwa kasi akala ko kami lang talaga ang pupunta. At hindi lang yon. Pwede ka rin bumili ng mga souvenir sa kanilang boot, keychain at rep magnet. Bumili ako nung rep magnet para hindi na ako magsisi pag uwi ko na hindi ako nakabili. Medyo nagtagal din kami doon. Since nag picture picture, kwentuhan, video shoot at harutan. Medyo peaceful yung lugar sa konti lang ang mga turista. Medyo mainit lang nung time na yon at hindi kami nakabiliman man lang ng mga snacks at inumin since excited kaming lahat makarating. Sa hinaba ba ng aming biyahe, sino bang hindi magiging excited pagdating? Hindi ka pala makakakyat sa mismong lighthouse kasi pinagbawal na. Pwede ka lang pumasok sa cape house at umikot sa paligid sa labas. Meron din doong nagbabantay kung kayo ay merong concern. Sagas ang ang nagastos ko lang ay 270 full tank na. At dumaan pa kami ng Fantasy World since doon ang aming napiling daan pa uwi. Mabuti na lang wala sa aming nasiraan at hindi rin kami naulanan. Bago kami umalis ng bayan ng kalatagan ay kumain muna kami ng lomi sa may trupa resto. Solid yung lomi nila at maganda yung kanilang pwesto.